kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. May tinatago ka bang sekreto? At ito ba ay nagpapabigat ng nararamdaman mo? Ito ang programang para sa'yo. Ang programang Top Secrets kasama si DJ Rakitera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po, DJ. Good evening po. Anong pangalan mo? Tawagin na lang po akong Ashley. Ashley. Ilang taon ka na, Ashley? 46. 46 years old. Taga saan si Ashley? Actually po, DJ, nandito po ako ngayon sa Hong Kong. So, lagi po kasi akong nakasubaybay po sa Love Radio. Kaya hanggang ngayon po nakikinig pa rin po ako mula kanina pa po sa yung programa niyo po. Wow, thank you so much for supporting Love Radio. Oh, Ashley ng Hong Kong, Opo. hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Kasi po, DJ, nangyari lang po kahapon sa boyfriend ko po dito. Kumbaga nag-break up lang po kami kahapon. So, nagiging reason lang naman siguro is meron siyang personal problem, tsaka meron din po akong personal problem. So, ang naging masakit lang po sa akin, DJ, is yung mga salitang binitawan niya sa akin na kumbaga parang hinuhusgahan niya yung pagkatao ko. So, parang yun lang hindi ko matanggap sa kanya na alam mo yun, yung ang sa akin sana, sasabihin ko sana sa sarili ko na sino ba siya na dapat niya akong husgahan na gano'n na nakipaghiwalay ako sa kanya tapos yun pa po yung sinasabi niya kaya kumbaga pa hanggang ngayon po, hindi, yun po yun pong gumugulo sa isip ko ngayon na halos parang hindi ko po alam, tinatanong ko sa sarili kung bakit gano'n, yun ang sinasabi niya sa akin, yun lang po, DJ. Kaya parang hanggang ngayon po gising pa po ako, hindi pa po ako makatulog ngayon. Ilang taon kayong magkarelasyon nitong naging boyfriend mo? And since 2018 po, DJ. 2018. Kayo ba ay merong kanya-kanyang asawa sa Pilipinas? Actually po, pareho po kami dalawa. Parehas Meron kayo pong na sarili. merong Opo. asawa sa Pilipinas. Ongoing yung relationship ninyo with your respective partners sa Pilipinas? Opo. So, meaning, dalawa kayong nagmamahalan na nasa abroad na parehas kayong kabit ng isa't isa. Opo, parang ganun po. Ayun na po. Mhm. So, eto bang breakup ninyo? Kaya ba siya masakit sa'yo? Ano bang sinabi sa'yo nitong naging partner mo abroad? Yun pong sasabihin niya po sa akin na hindi daw ako nakontento sa isang lalaki na ganun daw. Kasi actually, DJ, talagang nag-decide na po kasi ako na makipag-break sa kanya kasi parang may problema siya sa pamilya niya. So parang naisip ko na ayoko na rin maging pabigat sana sa kanya. Kaya ako po yung nag-decide na makipaghiwalay. Tapos po, kumbaga parang naglakas ng loob lang po ako siguro na makipaghiwalay sa kanya kasi meron pa akong nakilala na bago po. Kaya pero Kaya naman pala. So, kaya ka nakipag-iwalay dito sa kabit mong to dahil meron kang bagong nakilala ngayon na nai-inlove ka? Nahuhulog ba ang loob mo dito?
Masabi ko po DJ na nahulog siguro loob ko sa kanya, gano'n. Meron na bang nahulog na hotdog? Meron na bang nahulog na hotdog? Kaya nahulog na rin yung loob mo? Hindi naman siguro DJ kasi kumbaga Oy, parang di masagot. hindi po kasi ano yung yung siyempre yung minsan kasi yung meron kang nakikita sa kanya na parang yun din yung hinahanap mo sa ugali, yung gano'n. Kasi tulad po dito sa'min ng mga nasa abroad, minsan po kasi yung hinahanap lang namin is yung time, oras lang po para yung gano'n na may kausap ka, yung oras na nandiyan siya pagka kailangan mong may kausap, yung gano'n po. So nilet go mo itong si kabitbahay para kay bagong kabitbahay. Gano'n po. At hanggang ngayon wala pa ring alam yung asawa mo dito sa mga ginagawa mo. Wala po kasi, mahirap naman po na malaman niya doon kasi kumbaga ang sa akin lang naman po yung anak ko lang naman po ang iniisip ko doon kasi ayoko rin masira yung, pag-aaral ng anak ko. Pero Hmm. pero hindi naman po na hindi naman po siguro sabihin na kaya ko po nagawa dito kasi kumbaga may problema din po ako sa asawa ko. Sabihin ko na gano'n na may problema ako sa kanya at inaamin ko naman po na hindi ako naging mabuting asawa at naging mabuting anak sa kanila, pero hindi ko naman po sila pinapabayaan doon. Hmm. So yung mga sinasabi mong 'yan, sapat ba na rason 'yan para ikaw ay para ipagpatuloy mo kung ano yung ginagawa mo ngayon? Siguro DJ ano, hindi ko na rin kumbaga hindi ko na rin siguro pinangarap na magsama pa kami uli kasi alam ko naman na may kasalanan ako sa kanila. Ang ang pinapangarap ko na lang ngayon is yung makatapos lang yung anak ko sa pag-aaral niya, yun na lang po. Ilan taon na ba yung anak ninyo? 21 po, Nasa anong year level na? 3rd year college na po. Third year college. So kapag nakatapos na siya, titigil ka na ba sa pag-a-abroad mo? Uwi ka na ng Pilipinas magnenegosyo? Or Hindi, itutuloy mo pa hindi rin? po DJ, hindi po DJ. Siguro tutuloy ko na lang dito kasi, ah, mahirap kahit ako na rin po mismo, ako na lang din po ang nagde-decide na hindi hindi na ako uuwi sa kanila or hindi na ako ang anak ko na lang pong iniisip ko, yun lang po. Wala ka bang balak puntahan yung anak mo, uwian, o isama Actually, sa'yo? DJ, nung umuwi ako last 2022 kasi, 3 years before bago ako umuwi kasi nag-pandemic po dito. So 3 years hindi ako nakauwi tapos nung 2022 umuwi pa ako dun, nagtagal pa ako dun ng mga 4 months. Oh, wait So lang ha. opo, Tigilin muna natin to ha. Puputulin muna natin. Magko-commercial break muna tayo. Sandali lang. okey po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!